Paano mo malalaman kung ang nararamdaman mong lungkot ay posibleng clinical depression? Ano-ano ang mga dahilan or causes ng tinatawag na depression? Ang mga na-experience natin during the quarantine period dahil sa COVID-19 ay posible ba maging dahilan ng pagkakaroon ng depression? Lungkot, pagod, saya, pag-asa. Ako si Doc Eric Batikan, isang clinical psychologist. Halika, usap tayo. Ako si Doc Eric Batikan, isang clinical psychologist, at bago natin sagutin ang mga katanungan na yan, ay gusto ko sanang humingi ng konting tulong sa mga nanonood ngayon. Please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell to alert you of my newest video. And thank you so much for watching my very first episode of Buhay at Pag-ibig. This is vlog number 1. Tulungan po ninyo ako to reach my first 1,000 subscribers. Maraming salamat po. Also, don't forget to comment now down below topics that you want us to discuss or yung mga gusto nyong pag-usapan sa next na mga episodes namin dito po sa Buhay at Pag-ibig. As announced in my FB page, Dr. Eric Batikan, nag-ask po ako ng tanong or humingi ako ng mga suggestions sa mga kaibigan ko sa Facebook kung ano yung mga topics na gusto nilang i-discuss ko dito sa vlog na ito. And may napili po akong tatlo. Ang first one is si Ruel Kenneth Acero Felices. And ang sabi po niya, gusto yung makahingi ng tips to keep your mental health healthy during the quarantine. And meron din pong isa, si Daphne Kim. Gusto niyong pag-usapan yung mood disorders. And yung pangatlo po na napili namin ay si Ispoy Nebria. Ang suggestion niya po ay humingi din ng mga new normal survival tips. Pero sa lahat po na nag-comment doon sa Facebook account ko, maraming salamat po. And rest assured na lahat po ng mga suggestions ninyo ay tinitake note po namin, and there will come a time, meron po tayong mga upcoming episodes to discuss those topics na gusto niyo pong mapanood dito sa vlog. To begin with, yung COVID-19 ay sobrang napakahirap na sakit or virus because hindi lang ito ang pamilya natin naapektuhan, hindi lang ikaw naapektuhan, kundi yung buong bansa natin, even the entire world is really being affected by this kind of disease. And talagang nagbago ang lahat nung dumating itong sakit na to sometime when we first heard of it, probably sa news last January or February of this year, or even in December of 2019. Hindi natin akalain na magiging ganito yung kanyang epekto sa society natin. It affected the society economically, politically, and even psychologically. That's why ang topic na ito ay very timely and very important, kasi maraming nagtatanong about yung epekto ng COVID-19 sa mental health natin. And isa na nga ito yung pag-uusapan natin ngayon, yung number 1 question about depression. Ano-ano ang mga signs and symptoms of depression? That's question number 1. So, unang-una po, number 1 is that kailangan nating bantayan
yung mga unusual sadness or irritability. Normal po sa isang tao na maging malungkot, pero yung sinasabi ng unusual sadness, hindi naman po tayo ganun before this COVID-19 happened, pero bigla-bigla na lang po at naapektuhan na yung mood natin, which is considered very unusual for other people, na napapansin nila na nag-iiba yung mood mo, and then nagiging irritable ka sa mga konting bagay. So that's one sign and symptom of depression, yung unusual sadness or irritability. Number 2, loss of interest in activities that you once enjoyed, meaning yung mga bagay-bagay na ginagawa mo before na nag-enjoy ka, ngayon para nawawala na yung saysay, nawawala na yung meaning. So most likely yung mga taong nagkakaroon ng depression, they stop doing those things na noon pa ay talagang ini-enjoy nila. Third is changes in weight. It's either maglulose ka ng weight or magigain ka ng weight. It has something to do with your appetite also, kasi some people who are depressed, ang tendency nila ayaw nilang kumain, so naapektuhan yung kanilang appetite. Tendency is that you lose weight, or for some people as a coping mechanism ay mas dadami yung amount ng food na kinakain nila, so that's why they also gain weight. So you have to be very very careful, and you have to observe and record kung tumataas or bumababa yung timbang natin. Pang-apat po is shift in sleep patterns. Dalawa din po ang posibleng mangyayari niyan. It's either hindi ka nakakatulog or too much sleep, meaning you just want to spend more time in your room sleeping, doing nothing. So kung yan po ay na-experience niyo during the quarantine or during the pandemic, possible po na meron kayong tinatawag na depression. And number 5 po ay sluggishness. When you say sluggishness, yung parang nawawala yung the usual energy natin. Ang dami-dami nating ginagawa everyday. We feel very productive, but now since nagkaroon ng quarantine or nagkaroon ng pandemic because of this COVID-19, wala na tayong ganang gumawa ng mga those activities. So we feel tired most of the time, nakakapagod kahit wala naman tayong ginagawa. So yun po yung meaning ng sluggishness. Number 6 is yung harsh or negative self-assessment. Bumababa po yung pagtingin natin sa sarili natin. Sometimes we feel parang wala tayong nagagawa sa buhay natin. We feel na parang failure po tayo, or I'm ugly. Nagiging parang critical po tayo sa sarili natin, and yun po ang one of the signs and symptoms of depression. Number 7 po, feelings of worthlessness and hopelessness. Dahil sa mga nangyayari sa paligid, parang feeling natin wala nang pag-asa yung buhay, na wala nang worth para mabuhay, wala nang reason para maging hopeful sa future natin. So yun po ang number 7. Number 8, thought of or attempts of suicide. Ang pagpapakamatay. Marami po tayong nababalitaan sa social media, even sa news natin on TV or radio, na most ng mga tao na nagkakaroon ng depression ay they also attempt or thought of suicide, pagpapakamatay. In fact, a big percentage of people na diagnosed with depression have suicide attempts. Maybe 70 to 90% of them talaga merong component ng suicide. Lahat po yung nabanggit ko kanina, yung at least yung 8, kung mostly meron pong mga signs and symptoms na consistent. When you say consistent, nandiyan po for the last 2 weeks, possible po na merong depression. So, ang pinapaalala ko lang po na dapat kung meron kayong feeling na parang pasok lahat ng mga nasabi ko kanina, it's very very important for us to consult a psychiatrist,
medical doctor or a psychologist para po magkaroon ng proper assessment kung talagang ito ba'y pangkaraniwang kalungkutan lang, kasi hindi naman po tayo perfect, hindi rin po all the time na happy tayo. Minsan nakakaranas po tayo ng kalungkutan, pero ang time period po na para makonsider natin na posibleng depression nga ito is that dapat pasok dun sa 14 days or 2 weeks pag medyo mahabang panahon na po na nararamdaman natin yung mga sintomas, yung mga signs and symptoms na nabanggit ko kanina, ay kailangan na po nating magpakonsulta sa eksperto para tayo ay ma-assess properly. Alright, so question number 2. Ano-ano mga dahilan or causes ng tinatawag na depression? Before ko po i-answer yung ang question number 2, I think kailangan ko munang sagutin yung question number 3. If yung quarantine ba ng dahil sa COVID-19 ay posibleng maging dahilan ng pagkakaroon ng depression? The answer is yes. Dahil sa na-isolate po yung sarili natin sa the rest of the world and sa ibang tao dahil po nakastay tayo sa bahay most of the time for weeks. Merong nag-degenerate po siya ng feelings of yung parang pakiramdam na you feel isolated and you feel lonely. Posible po maging dahilan yun para magkaroon tayo ng depression. But another answer is also no, because ang pagkakaroon ng depression po ay maraming factors po yan. Posible po isang triggering factor lang ay yung pagkakaroon ng quarantine ngayon dahil sa COVID-19, at marami pa mga malalalim dahilan kung bakit tayo merong depression. It's just that naging trigger yung quarantine period na to dahil sa tumaas yung anxiety natin, and then yung stress level natin talagang tumaas din, and then nagkakaroon tayo ng mga problems, especially sa finances. Marami pong mga kapatid natin, ng mga kaibigan na nawalan ng trabaho dahil po yung kumpanya nila ay nag-close ng dahil sa pandemic. So merong parang feeling of uncertainty. Ano kayong mangyayari sa buhay ko in the future? Will I able to survive this crisis? So parang doon nagkakaroon ng realization, and nagiging trigger po siya ng posibleng pagkakaroon natin ng depression. Pero may mga malalalim po na dahilan kung bakit ang tao ay nagkakaroon ng depression. Number 1 po dyan is yung abuse. Kung nakaranas tayo ng physical, sexual, or emotional abuse nung bata pa tayo, posible pong maging dahilan yan or factor kung bakit yung tao nagkakadevelop ng depression. Second is yung conflict sa family. So ask po natin yung mga sarili natin, kamusta po yung relationship natin sa mga family members natin? Is it healthy or not? Parati ba tayo nag-aaway sa mga magulang natin, parents natin, mga kapatid? Normal lang po na mayroong conflict, but mas maganda siguro i-assess natin yung overall relationship quality natin sa mga family members natin para malaman natin if it's healthy or not. Third is kung merong namamatay or may death. Hindi lang po tao, pwede pong pet. Like yung favorite aso ninyo namatay. So that's one of the possible causes of depression. Nagkakaroon tayo ng feeling of loneliness, yung unhappiness because nawala yung pinaka-importanting tao or bagay sa ating buhay. Loss, pwede rin pong material, pagkawala ng trabaho, lalong-lalo na ngayon dahil sa mayroon tayong pandemic, dahil sa COVID-19, posible yung tao magkaroon ng depression dahil nawalan siya ng trabaho or source of income. Number 4 po is yung genetics, meaning to say, nasa dugo po natin yun, meaning namana po natin. So, napaka-importante po na dapat tingnan natin yung history ng family natin, kung meron bang family members or relatives na meron ding psychological disorder or nagkaroon ng depression. Kasi mas mataas po yung risk natin or yung possibility na pwede din tayong mag-suffer ng depression. Tapos po yung mga major events. Anong ibig sabihin ng mga major events? Yung mga transition
Like for example, may mga major events, mga nangyari sa buhay natin na hindi natin ina-expect, pag-transfer ng trabaho or pagkawala ng isang kaibigan dahil nagtrabaho abroad, or it could be anything na makonsider natin na major events. Yung nag-a-adjust pa tayo and possible po siya na maging cause ng depression. Serious illness, especially po yung mga terminal illness, like for example, cancer, mga life-threatening illnesses. Minsan, ito po yung dahilan kung bakit yung tao nagkakaroon ng depression dahil nawawala yung pag-asa and naging uncertain po yung future. Feeling natin pag meron tayong sakit, baka anytime pwede tayong mamatay, and then yun po ang mga dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng depression. And lastly is also substance abuse. Pagtitake ng drugs, prohibited drugs, like for example alcohol or mga pinagbabawal na gamot ay posible pong maging cause ng depression. Or posible rin dahil sa depression, there is a tendency na you will consume alcohol or even smoking cigarettes, or you will engage in yung mga illegal drugs use. So yun po yung mga nabanggit ko, ang posibleng mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng tao ng depression. So to summarize, pwede pong genetics, yung sa dugo na mamana natin, plus the environmental factors, and plus yung stress, yung current situation natin ngayon na posibleng maging trigger, especially during the quarantine period dahil sa COVID-19, ang magiging dahilan kung bakit nakakaranas ang tao ng kalungkutan or what we call clinical depression. So ano po yung mga tips and ways to manage or cope with depression? Of course, pinakauna-unang advice ko po is talagang to seek professional help, especially kung yung feeling ninyo na parang hindi nyo na makaya yung mga nararamdaman nyo, hindi nyo maintindihan. So it's really better to consult a psychiatrist or a psychologist kasi meron po tayong mga gamot na pwede nating i-take para po sa depression, and then meron po tayong tinatawag na therapy para po sa depression. Pero ito po yung mga pwede nating magawa during the quarantine period, especially now na napakahirap po na mag-book ng appointment sa mga doctors natin. Yung iba po ay talagang natatakot pumunta ng clinic or hospital. So paano po yun? So ito po yung mga tips and mga ways how to manage your depression. Number one po is yung healthy distraction. Meaning, dahil itong COVID-19, napaka-negatibo overall, gusto mong iwala yung attention mo dun sa COVID-19 and instead make it more positive instead of negative. Like for example, think about ways, yung halimbawa yung mga instead of thinking about yung COVID-19, bakit hindi mo i-devote yung time mo to other things na maging productive ka? For example, gardening or cooking. Sa Facebook po, ang dami ng nahuhumaling dun sa gardening. In fact, ang daming dahil sa COVID-19, dahil sa quarantine, ang dami naman binili ng mga plants, mga ornamental plants, even yung flowers and vegetables, sinatanim para po tumubo, pwede pong makain, at saka yung mga ornamental plants. It gives a sense of at least parang stability and happiness kung may nakikita kang bulaklak everyday, or meron kang na-harvest na fruits and vegetables, or even to see your plants growing healthy sa bahay, nakakawala po ng kaba, nakakawala ng kalungkutan, kumbaga. So yun po, healthy distraction po yung tawag dyan, and pwede po natin gamitin yun para makontrol natin, ma-manage natin yung depression. Number 2 is find simple sources of joy. Like for example, music. Makinig tayo sa mga songs na favorite natin, nakaka-relax. Or nung wala pa yung pandemic, hindi masyado natin papansin yung mga pets natin. Like for example, mga aso at pusa na nasa bahay. Ngayon, we can play with them. Pwede po tayong makipaglaro sa
mga pets natin, dogs and cats. These are simple joy na mga simple things na nakakaligtaan natin before, but now we have more time. So kaya nagkakaroon ng na-appreciate natin na nakaka-enjoy pala makinig ng music, or to just have to spend some time with your cats and dogs, or even with members of the family. Dati-dati, dumadating ka ng bahay gabi, hindi mo na napapansin yung mga kapamilya mo, but this time, because you don't have a choice, nasa isang bahay lang kayo, so you're spending more time chatting and talking with them. So parang na-improve yung relationship. So ito yung sinasabi natin, simple sources of joy. Number 3, limit your consumption of news. Dahil sa kapapanood po natin ng mga news sa TV or even sa dyaryo or sa internet, it affects our mood, or even yung tumataas yung stress natin, yung anxiety natin. So hindi rin po maganda. So I suggest na i-limit po natin yung consumption natin sa mga news, especially pag masyado ng negative. It's good to take a break once in a while. Okay? And of course, maintain a routine. Kung ano po yung ginagawa natin every day before the pandemic, before this quarantine, pwede po natin ipagpatuloy kahit nasa bahay lang po tayo, and we feel very, very productive. So hindi po ibig sabihin na pag naka-quarantine tayo, wala na po tayong gagawin. Ang dami-dami pong pwedeng gawin kahit po nasa bahay po tayo. So maintain that kind of routine. Express gratitude. Nagpapasalamat po tayo na kahit na merong crisis ngayon at sobrang hirap na hirap tayo sa buhay, pero nagpapasalamat pa rin tayo, at ito, at least nakaka-survive tayo, at least may nakakain araw-araw, at least healthy pa rin tayo, kumbaga, kahit na merong pandemic. Okay? So we have to be grateful, we have to thank yung those people who have been good and helping us ever since, especially syempre our faith nandyan pa rin. So we are very thankful na buhay pa rin tayo at na-appreciate natin yung life. Okay? And of course, healthy diet, napaka-importante po na kailangan, dahil nasa bahay lang tayo, much better po na tayo yung mag-cook or magluto ng mga pagkain natin, kasi may choices tayo, and make it really, really very healthy. Kung before, sanay tayo sa mga fast food, mas maganda siguro na maging healthy naman yung diet natin ngayon. We take protein and then balanced diet, like we have fruits and veggies also. Alright? And huwag po natin kalimutan yung mga relaxation technique. Ano po yung mga ginagawa natin to feel relaxed and kalmado po tayo. Sa mga Filipinos po, yung nagiging kalmado tayo pag nagpe-pray. So that's a form of relaxation technique. Meron pong meditation din. Play your favorite music, and then you feel more relaxed, or just go to one corner of your house and then you just meditate and do yoga, and then you feel relaxed. Kung ano po yung nakaka-relax sa'yo, yun po yung gawin ninyo. Okay? Number 7 is yung sleep well. Yung pagtulog po ay napaka-importante, but don't overdo it. Meaning, yung ibang tao tulog na lang ng tulog, hindi din po maganda yung sobra yung tulog. So meaning, kung ano po yung required number of hours ng tulog natin, even before the pandemic, like 6 to 8 hours, ganun pa rin po ang ano natin, fina-follow natin. And then don't spend too much on yung sa internet, tapos madaling araw na po tayo natutulog. So mas maganda na balance lang po. Sleep well, yung quality sleep, yung tinatawag na. And of course, very, very important to burn calories. Exercise po tayo araw-araw, and then that would produce good hormones, and then you feel better about yourself. Okay? And then number 9 is communicating with friends. Kahit po naka-quarantine tayo, may mga other ways din naman po na pwede tayong mag-communicate with friends. Example, through the internet, yung social
media. Good thing meron tayong technology ngayon, cellphone, pwede po nating tawagan yung mga kaibigan natin, yung mga family members natin na nasa ibang lugar, na na-lockdown po doon. We still communicate and we still connect with them para we don't feel lonely and isolated. And as a final message po, I hope na nakatulong lahat ng mga tips na binanggit ko. And then of course yung mga signs and symptoms of depression. And dahil sa naka-quarantine tayo because of the COVID-19, because of this pandemic, hindi po ibig sabihin na mawalan tayo ng pag-asa. Tayo po mga Pinoy ay very resilient, meaning very hopeful, and lahat po ng mga crisis or dilubyo, disasters na pinagdaanan natin ngayon, nakaka-survive po ang mga Filipinos. So, there is still hope amidst this crisis. And we always want to stay positive because malalampasan din natin ito, problema na to. And then we adapt to this situation. Wala na po tayong magagawa kundi mag-adapt. As a human being po, nature po ng mga tao na talagang nag-a-adapt tayo kung ano mang sitwasyon na meron tayo ngayon. I am very confident na lahat tayo makaka-survive and makaka-adapt. And then we follow the rules and regulations po ng government natin para hindi po dumami yung mga cases natin dito sa Pilipinas. So always wear your mask. And then, huwag po tayong pumunta sa mga matataong lugar. And then, we limit our movement, your physical movement. Go out only if it's necessary. Follow po tayo ng rules para po makontrol natin yung pag-spread ng virus. And of course, you have to stay healthy, physically and mentally. So ito po, si Doc Eric Batikan. Thank you very much and God bless us all. Thank you. Bye-bye.